Ito yung garlic. Fried garlic to, guys. Ito naman yung chicharon o kaya propok. Guys, yung tinapa flakes. Guys, ilalagay na natin ang shrimps. Guys, tomato paste. At annato powder. Ayan. Konti lang naman guys na annato powder. Lalagyan natin ng konting sugar, konting salt, at saka fish sauce. Yan lang naman guys. Black pepper to taste. Guys, iti-take out natin yung shrimps kasi kailangan hindi naman ito overcook. Okay? Ganun lang, ganun naman guys, oh. Diba? Pwede na yan. Nagmamantika siya. Ito guys, mag-a-adding po ako ng boiled crabs. Kasi mas masarap po yan. Yung meron tayong crabs sa Palabok. Kasi diba, lahat naman, basta seafoods masarap sa Palabok. Ganun. Nasa sa inyo din yun guys kung gusto nyo mag-adding ng crabs. Kung hindi naman, okay lang. Kaya lang ako, mas nasasarapan ako kung merong crabs. Ayun guys, masarap kasi kung may crabs eh. Ganon. Ganon. Saka mag-a-add pa tayo ng tofu. Okay? Ito guys, we're going to add shrimp broth. Okay. Ganun lang. Hayaan lang natin na kumulo siya. Ito guys, I have here black pepper powder. Ayan, dust of black pepper powder. And fish sauce. Ayan guys, tansyahin nyo lang yung kung kaunti lang yung salt, saka kayo mag-add ng patis or fish sauce. Kasi baka mamaya guys masyadong maalat, diba? Mas maigi na lang yung less yung salt kaysa mas marami ang salt natin. So ganun lang, i-mix lang natin ito ganito para mag-cook lahat-lahat yung, pero yung crabs natin lahat na, ay ano naman to guys, boiled na to. So yan, kasi yung tofu itatoppings na lang natin yun, saka yung spring onions, eggs, ganun. Ito pala guys, pag tingnan mo napakalabnaw yung ano niya, yung gravy. So we're going to add 1 tablespoon of cornstarch. Ganun. I-dissolve lang natin yun sa 2 tablespoon of water. Kasi para ano siya guys, gusto natin na
ano na ito. Medyo malapot siya. Ewan ko sa inyo guys, kasi ako iyon ang gusto ko sa palabok, yung medyo malapot, kaya ay adding cornstarch. Ayan. Ano lang. So, di ba? Kita nyo yun, oh. Ganito lang yung consistency niya. Ayan guys. So, pwede yung ibuhos. Ayan. Di ba? Sarap. Ayan guys. And, ito nga, we're going to add 1 egg. Ganun. Ibit nyo yung 1 egg. Diba? Ayan lang yan guys. Meron na kayong masarap no palabok. Ganun. Naglalagay ako guys ng egg. Ewan ko yung iba ha. Pero ako kasi, yung itong recipe ko, meron ako na ito. Nilalagay na ano, egg. Isa lang naman guys. At saka maglalagay na tayo ng tinapa. Ayun, yung fish smoke fish. Ayun lang. And then syempre lagyan natin ng konting spring onion. Ganon. Oh, diba guys? Ganda-ganda tingnan. Napaka simple lang naman guys ang paggawa ng palabok. Kaya lang sa totoo lang medyo mahal yung ingredients, lalo na seafoods, diba? Pero iba naman nga guys, meron nilalagay sila yung mga fish balls na lang, diba? Squid balls, kikiam, ganon, yung pang negosyo. Pero yung para sa family natin, syempre special. So ganito gawin natin, yung lahat seafoods. Kung ayaw nyo po guys ng crabs, pwede naman yung, diba, yung ano na, ano pangalan nito? Tahong, ganon. Mga tahong. Ayun, scallops. Naku, mahal yun. Diba? Saka ito guys, mag-a-add tayo ng counting ano, yung chicharon. Ganon. Diba? Pakaganda niya. Ganon lang. Saka na natin ilalagay yung noodles, yung rice noodles. Okay? Ito nga guys, yung rice noodles, at ilalagay na natin yung toppings. Okay. Ito guys, ang finished product natin. Tapos na yung ating palabok. Ayan. Itong nakapatong guys, yung nasa toppings, yung mga shrimps at saka yung crabs. Ganun po. Nasa sa inyo kung gusto nyo. Talagang masarap ang palabok. Ito guys, maglagay tayo ng counting chicharon. Okay guys, if you enjoyed this video and want to see more, be sure to click the bell button and subscribe. You can also see more of my videos and recipe here.
Okay guys, malapit na itong matapos. Magbabaybay na tayo. Tsaka by the way, thank you so much guys for checking this out. Okay, I hope you like this video, and please share this with your family and friends. And don't forget, if you are new to this channel, please consider subscribe, and don't forget to click the notification bell so you'll get notified every time I post a new video. Okay guys, thank you, and you can all follow me on my Facebook page, Isabel Cooking, as well, and my Instagram, Shells Cooking, SHEIL is Shells Cooking. Okay guys, bye-bye na. I'll see you soon. Thanks for support guys. Okay, thank you so much for support. Okay, hindi ko yun guys nakakalimot.